Ombudsman po kasi hindi lamang po tutok ito sa flood control projects. Marami pong kaso na dapat natuunan din, pagtuunan ng pansin ang ombudsman. So, hindi po natin nakikitaan na ito ang dahilan upang gibain or wakasan ang trabaho po ng ICI dahil ang ICI po ay tutok sa maanumalyang flood control projects at mga infrastructure. Mas mapapabilis po ang magiging trabaho at pag-iimbestiga ng Ombudsman at ng DOJ kung may kumpleto na pong dokumento na manggagaling sa ICI. Pero may mga opinion po kasi na parang kung at the end of the day, sa ombudsman din naman yung bagsak nung ipafile ng mga kaso ng ICI. Parang bakit gumagastos pa tayo sa isang independent body? Gugustuhin po ba nila na ICI ang ombudsman lang ang magtrabaho dito? So hanggang kailan tayo aabutin para matapos ang isang kaso? So kailangan po talaga na may isang independent commission na siyang tututok at magkokolekta, mag-iimbestiga ng mga dokumento para po pag naibigay po ito at mairekomenda for filing, i-reviewin na lamang po ito at kung tapos na po ang pag-review at nakita meron dapat na sampahan ng kaso, mas mabilis magsasampa ang kaso ang DOJ at ng Ombudsman.